Magandang hapon sa ating lahat. Nakakaranas po tayo ng maulan na panahon sa malaking bahagi ng Luzon kasama ang Metro Manila dahil sa epekto ng shear line at low pressure area. Yung low pressure area kasalukuyan nasa vicinity ng Monreal, Masbate. Base sa ating mga datang ating nakalap, nanatili itong mababang tsansa na maging bagyo sa susunod na 24 oras. Itong low pressure area ay inaasahan po natin na ito'y mag-recurve palayo sa ating bansa dahil sa epekto ng shear line. Sa araw na bukas, makakaranas pa rin ng maulap na kalangitan na may mga mahihina hanggang sa katamtamang pag-ulan sa Cagayan Valley, Cordillera, Aurora, Quezon at sa Bicol Region dahil sa amihan or northeast monsoon. Sa lalabing bahagi ng Luzon, kasama ang Metro Manila, bukas po, maganda ang panahon ang inaasahan po natin kung saan magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. Masisilayan po natin si Haring Araw. Pero may tsansa pa rin ang mga mahihinang pag-ulan. Magandang balita para sa mga kababayan po natin sa Visayas at Mindanao, kung saan nakaranas po tayo ng mga malalakas na pag-ulan nitong weekend. Bukas, fair weather po tayo, kung saan ay halos buong araw po bahagyang maulap ang kalangitan. Maliban lang po sa mga localized thunderstorm kung saan magbibigay ito ng mga isolated na mga pag-ulan.